Have a nice day! Welcome to my channel. This is Kikay ng Bohol at ng Makati. Ngayon guys, ang gagawin ko po ay mag-tutorial kung paano po kayo mag-download ng iyong mga effects. So tutorial lang po to ha. So ngayon po guys, isa lang po kasi ang cellphone ko. So mano-mano po itong gagawin. So panoorin nyo po guys ha. Don't forget to subscribe, please! Ito, nagbabalik po tayo, no? So, ngayon, kailangan pumunta po kayo sa Play Store. Sa Play Store sa inyong cellphone. Doon po sa inyong cellphone, meron po doon Play Store. So, doon kayo bibili ng mga apps o kukuha ng mga apps. So, ngayon, kailangan po pupunta kayo sa Play Store at i-download nyo po ang Audio MP3. Yan, Audio MP3 ang i-download nyo sa Play Store. Tapos, kung gusto nyo po yung KineMaster. KineMaster ito yan. KineMaster. I-download nyo po yan doon. Yan. Pag na-download na po doon, pupunta po kayo sa Google. Pupunta kayo sa Google. Ayan, Google. Pupunta po kayo sa Google at mag-type po kayo ng www.mp3joyce.com. Ayan. Uulitin ko po ha. www.mp3joyce.com. Ayan. Yan yung itatype nyo sa Google. So, pag nandun na kayo sa Google, pag lumabas na po yung joyce.com, magta-type ka ulit doon. So, magta-type ka doon ng sound effect for vlog, no copyright. Ayan. Ita-type mo yan doon. So, pag nandun na po kayo doon, marami na po, isi-search nyo po ha. Pag nandun na po kayo doon, marami na doon yung sound effect. So, ipi-play nyo kung nagustuhan nyo po yung sound effect doon. Tapos, pipindutin nyo po yung download. Ayan. Pipindutin nyo po yung download. Tapos, dun sa screen ng iyong cellphone, ibaba nyo pong ganon. Titingnan nyo po kung na-download na po doon yung dina-download nyo. So, ayun. Automatic na po yung papasok doon sa Audio MP3. So, pwede na kayong mag-download doon, mag-edit-edit ng effect. Ayan. Marami na po doon. Okay, guys? Nakuha nyo ba? So, uulitin ko po uli ha. Kasi mano-mano lang po tayo yan. Wala po akong cellphone. Isa lang po. Matulungan ko lang po kayo. Okay? Okay, doon sa inyong cellphone, meron doong Play Store. So, kailangan mag-download po kayo doon na Audio MP3. Yan. Audio MP3. Ayan. Audio MP3 yan. Tsaka, kung gusto mo yung KineMaster, yung KineMaster na pwede ko rin mag-i-edit doon. Ayan. Ayan, pag nandun na yon, pag na-download nyo na po yon, pupunta po kayo ng Google. Ayan. Pupunta kayo ng Google at mag-type po kayo ng www.mp3joyce.com. Ayan. www.mp3joyce.com. So, pagbuka ng Google, nakita nyo po yung joyce.com, magta-type ka po ulit doon. So, ita-type nyo po yung sound effect for vlog, no copyright. Tapos, search. Pindutin nyo po yung search. Tapos, itaas nyo po yung ganon. So, makikita nyo po yung mga sound effect doon. Mamimili lang po kayo guys, marami doon. So, pakinggan nyo, i-play nyo. Pag nagustuhan nyo, pindutin ang download. Ayan, pindutin ang download. Tapos, ibaba nyo yung screen ng cellphone nyo. Makikita nyo doon kung na-download na. So, sasabihin naman doon, download complete.
So, pumasok na yun doon sa audio MP3 nyo. Automatic na po yun. Doon na po kayo mag-i-edit ng mga sound effect. Okay guys, thank you for watching. Sana nakatulong po sa inyo. Don't forget to subscribe. Thank you. Bye-bye.